This is our last day. So, dito kami sa ngayon sa 7-Eleven. Right. So, kakain kami. Kakain kami ng snacks. So, may Slurpee. Not working. May gulp. May gulp. Ang sarap din. Strawberry smoothie. Pwede. Smoothie. Pero na lang na 100 shekels. So, you have to spend wisely. 7-Eleven. Kakain kami ng hotdog. Kasi mukhang masarap yung hotdog dito. Magkakain kami ng hotdog. Kasi mukhang masarap yung hotdog. Let's go. Let's eat hotdog. Hati lang kami. Strawberry smoothie. Wow. Wow. Ang technique ay. Wow. Cover. Isa nagyan sa Pilipinas, isa nagyan pa nila dito. Smoothie. Ay! Ew. Ako. So, hotdog naman. Meron siyang topics. So, iba, may vegan. Sunda. Ito lang. 19 kapag may topics. Na hotdog. Chicken. Spicy. Any. Tapos, 19 shekels. ito ba? Ito ba? Ano yung difference? Chicken. Ito spicy. Ito na lang. Chicken. Ito na lang. I think so. Molot mo naman na yan. Hindi, naman yan. Ito na lang. Taas. Pag may dog, 19. And you put this one. Ito lang. Ito daw guys. It's okay, anything. Anything pickles? Yes. Hindi lang. Once of the first pay. Now we pay. Ay. Parang masarap din to. Ano ba to? Kariman. Naman? Kissy finger, oh. Yung pizza rin sila labo. Hindi na naman sa amin. Paano na? The only and first 7-Eleven. Hindi, I love you. In Israel pala. So, total bill namin is 38 shekels. Almost same na rin naman sa ano, 20 cents lang naman yung difference. So, yun siya. So, yung hotdog na maraming toppings, 14 lang. 14.9. 15. Tapos 15 din to. Tapos 9 lang ata. 8. Yeah. Sarap. Tapos ang strawberry. Sa kanya soy milk and almond milk pa nga yan eh. Fancy. So, yun yun. ano pupunta? Can Wala. bike tapos we can saan? Or Wala naman na kaming gagawin. Maglakad-lakad lang. Lapit na beach dito. malayong lakarin pero We will take a bike. Mag-bus tayo? Love ko si Alex. Sa kanya lagi ang first sa akin ride. lagi yung first move.
Kasi siya yung unang. First bite na walang hotdog. Yun, no? First bite. Ako lagi first bite pag hotdog. So, yun yung first Walang bite. laman. May toppings naman. Sarap ng ketchup at mayo. Na may bread. May mustard. Hindi ko na. Up. Sarap yung mga toppings. 50. Para sa 40, 15. Sarap siya. Pero malit na yung hotdog. Pero okay lang. Malaki yung hotdog eh. Malit. Hindi nga nabuo yung bread. Pero maraming toppings. Toppings, ano ka? Only toppings. Pwede may ilagay. No? Yun, sarap. Try nyo. Bawis topping. Tsaka maraming mga bread, nuggets, chicken. Kung ano yun ng food doon. Na okay naman yung price. Tsaka may Slurpee. No? Diba para sa ano, sa food rate dito, pag merienda ka ng 14, okay. Mura yun. Mura yun. Mura yun. Kasi ang regular meal ng burger sa ano sa UAE, 20 na agad. Tapos bigyan ka na ng isang sachet ng ketchup. Guys, so kain na kami! Hello! Hi! Hi! So, ito yung last day namin sa Israel! So we plan na very light lang na ano. Kasi umalis kami ng bahay, Pasyal. 3:30. Nakapon. Ayan, so, ayan. Baka pa lang kami. Walk lang sa, dito yata kami sa Independence Park nila. Ata. Ata. Ganda po. Ayan, so, hopefully, ay masilayan natin ang sunset! So pretty. Sunset. So, itong dagat sa harapan is Mediterranean na siya. Ayan. So, light walk lang tayo sa park. Lamig. Pero mas chilly yesterday. So, Umulan. Ngayon, hindi umulan eh. Pero Cloudy lang, cloudy day. tumatangos sa ilong ko. Kasi malamig. Hindi ka mag-react. Tangos sa ilong ko. Yung, no. Maling. Sisilip tayo sa beach. So, stroll lang. Pag napagod, pwede nga po anywhere. Kasi yung snack namin na hotdog namin kakainin dapat. Dapat do eh. Kaso, Para mas masarap na mainit pa siya, di ba? ayun na yan. See? Tapat. Doon nga tayo. Doon nga. May nag-ano. Oh, windsurfing. What? Oh, may nag-ano din. Nice, may nag-surf. Sarap. So, naabangan natin ang sunset. So, around mga 1.5 hour pa siguro ang sunset. So, perfect time na relax. Heart to. Mga desisyon namin sa buhay ng tama ba? Ganda. So, I think private yata sa baba or sana hindi. So, let's try na kapasyal sa baba. Let's go. Alright! Ito pa rin kami. May pass sa baba. Diba? Nice. Kasing ganda ko. So, May kasing ganda ko sabi. sobrang ganda. Kasing ganda niya. Ayan. So, it's nice weather. Diba? Surf sana kami. Kasi Yun. malamig. Yun lang. Dadaling ka sana yung ano ko eh. Yung wetsuit ko eh. Kaya 2 taon lang din naggamit. Na pretentious eh. Alright. So, dito na kami sa may beach.
So, mag-walk kami papunta sa breakwater. breakwater. Then, lakad lang. Hindi kami siya mag-video kasi maraming mga naka-swimsuit. So, iwasan lang kami. So, let's go. Let's go. Sa amin lang muna. Sa ilong lang yun. Umbrella Beach. Yak ko na. Oh, lakas ang water. May mga nag-surf dito sa likuran namin. Tapos dito may nag-surf din. Para siyang crescent. Sa gitna kami. You know, yan. Gitna kami ng dalawang beach. Ayun, ang dami nag-surf. No. Diba? Free things to do in Tel Aviv. Walk with your loved ones. Yeah. What? Check. What? Strolls. Strolls, parang. Ang ganda ng weather. I think yung ano nga, pag summertime, worth it naman mag-beach na rin dito for a day. Sana yung mag-swimming kasi sobrang lamig. So next time, Diba, may dala pa naman tayong pang swimming. Ito pa kayo magka-pneumonia sa lamig. So, let's go. Ayun lang kapunta si brother. Ito yung kasabay natin yung lakad din. Kaya yun. Ganda. Kaya yung likod natin. Alright, sayang. Pwedeng i-drone. Yan. Maganda sana i-drone. Maganda sana yung drone. Gas flight at drone. Yan at i-drone. Go. Talk back. Let's... Punta sana kami dyan sa breakwater. Laki mo, wala. Ganda oh. Ganda. Try the water. Tapos sumaba to. Pagkakit ko na ng ano, Hawak mo. yan. Pwede yan. Akan na. Hold. Malamig yan pag bumiyahe tayo mamaya. See? Mas masikip. Masikip yung pants. Ow. Okay, let's go. Let's try the water. Try the water. Try the water. Feeling ko malamig. Malamig ang pili ko pa ano. Tanggal na rin. Try yun. Kailangan I try this after. I'll try namin yung water. Tapos uwi kaming putikan. Hello, welcome to Dolomites. Dolomite. Oh, ganun lang kami mag-beach. Cheats na. Ano na kami? Old na kami. Siya lang yung old. So yun, tampisaw. Take photo. So, where are we? We're in sikat na roundabout. Ito daw siya, sikat. Nakalit yan. Siyempre, di natin alam pa nga. Tada! Hotel, madaming kainan. Park sa gitna. May sinehan, no? Hotel Cinema. Restaurant. May ice cream din, no? Tambay ka na lang sa grass. Ice cream. Itang ice cream doon. Parang every street na papasukan mo may may retail, may kainan. Tsaka may bike lane. Dog park.
Let's have a look. Let's have a look. Let's have a look. Swak. Sanay tayo ng runabout, di nalalakaran masyado yung loob. Dito lahat nadaan. Yan, dito pwede na mapasala. Fountain runabout. Sabi sa akin ni Alex, sikat daw to na roundabout. Iconic naman. Iconic daw. So, ito siya. Iconic dahil ano, highlight sa Google Maps. Highlight. Siya lang may picture. Sabi ni Google Maps. So, ito oh. Ayan siya. Tapos ikot ka. May mga hotels, retails, food, Boutiques. boutiques. Ayan. Ayan. Wow! Ito yung dinaanan namin kanina na umaga. Nalagay ko yung clip. Kasi nasa bus kami noon. So, ayan. That's it guys. For our day. Walking na lang and then we go home. Tomorrow, balik na kami ng Dubai. So, thank you guys for watching. See you next video. Bye-bye! Bye! Na DXB na kami. Back to work. Back to Back work. to work. Hello. Siya. So, next flight na ulit next month. What? Ako lang pala. Ayan na, second. Let's go.